Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno halos sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning po sa Indugabos, Bagatugang, Saliwat. Welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw na ini, digdi po sa DCGB. Ini po ang sa inyong magkakaiba, si Kagraryong Henry Masada. Good morning po sa buong Bicol Region, asin sa mga nakantabay sa Facebook Live niya itong ngunyan. Ang programang inhatod sabi sa indo kang Project Split o Proyektong Split, asin kan Department of Agrarian Reform Regional Office number 5. Ngunyan pong pagkaaga, mga tugang importante sa tuyang pag-urulayan dahil lang po tabisita niya to ang sarong parpo sa Bicol Region. Siya po ang nakapagtapos nin kolehiyo kang uminaging taon 1988 sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering sa University of San Carlos, Cebu. Kan taon 1989 hasta 1990, ipinagpadagos niya po sa iyang pag-aadal kung saan nakuha niya ang kabilugan na 36 units sa Bachelor of Science in Secondary Education. Kan taon 2018, digdi niya po naguno ang sa iyang master's degree sa Public Administration kung saan mga tugang sa iya pong natapos ang sa graduate school kan Osmeña College o colleges. Nagpuon po ang sa iyang paglaog sa Department of Agrarian Reform kan taon 1991 hasta 1992 bilang Clerk 3 sa opisina di probinsya kan Masbate. Sa kapareho pong taon 1992, siya po naging assistant statistician na sa iyang kinakaputan sa labis 10 taon, partikularmente sagod sa taon 2003. Sa kaparehong taon 2003, digdi man siya naging Agrarian Reform Program Technologist sagod po kan taon 2015. Nagpadagos po sa iyang pagtaas kan sa iyang posisyon sa kaparehong taon kan 2015 kung saan siya po naging Agrarian Reform Program Officer 2 na sa iyang kinaputan sa laog ng 5 taon o sagkod sa taon 2020. Por dahil sa iyang padagos sa pagmaliugot na mas maprotehiran asin maisabuot ang karapatan kan mga paraomang beneficiaryo, siya man po na talaga bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer kan taon 2020 sagkod 2022. Sa kaparehong taon 2022, liwat po na natauan siya nin honra ang sa iyang padagos na pagserbisyo kan dagos na pagitaas sa posisyon bilang Chief Agrarian Reform Program Officer sagkod sa taon 2025. Sa padagos po na paghiras asin pagpahiling nin marhay na futuro sa sektor nin agrikultura asin pagserbisyo publiko kanakaaging bulan kan Pebrero sa presenteng taon, siya po mga tugang na-designar na maging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Kandar Provincial Office sa Sorsogon. Mga kaagraryo, kasatuya pong ipabistuan sa presenteng pamayo sa Opisina de Gobierno Kandar Sorsogon si Parpo 2 Eleanor Torres o si Kaagraryong Biding. Kaagraryong Biding, magandang umaga po sa inyo. Good morning po. Okay, magandang umaga, Kaagraryong Henry at sa ating pong taga-subaybay at mga listeners, magandang umaga din po. Yes, salamat po ma'am. And of course, mga tugang, kasabay niya tuan sa tuya ng mga featured arbok. Dito po sa Agrarian Reform Beneficiaries, dito po sa tuyang programa, ang Prehas Brothers. Yan, taga-probinsya kan Sorsogon man ini, Francis Prehas. Good morning, tabi sa imo. Sige. And also we have Jovic Inson Frejas. Good morning po, Jovic. Okay, salamat na maray sa oras mo digdi sa tuyang programa sa
agrarian reform sa Kape Asin Baretang Agraryo. Siguro, inutong ko ng mga tugang ang hapot sa satuyang Parpo, nangunyan, iyo po ang satuyang bisita. Si Parpo Biding, congratulations po ma'am sa liwat na sa imo pong designation bilang pamayo kan Department of Agrarian Reform sa Sorsogon. Alagad, sa ngunyan po, balita mi, sunod-sunod po so buot o so sa indong naging akomplesimiento sa halipot pa lamang na panahon. Pwede nyo po ba kaming maistoryahan kan sa indong mga nasabing tayumpo para po sa unang bitan na probinsya? Salamat, Ka-Agraryong Henry, sa pagbati sa loob po ng 4 na buwan ng aking panunungkulan dito po sa Sorsogon bilang isang OIC, Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, ay ako po ay nakakataba po ng puso dahil sa panahon na yan ay maraming magaganda at matagumpay na ganap dito sa probinsya ng Sorsogon. At ako po ay gusto ko pong ibahagi sa oras na to sa ating mga listeners at mga tagapagsubaybay itong mga matagumpay na ganap. Una po ay ang ating pong Region 5, ang Bicol Region, na kung sariin po ay ang Sorsogon, ang Apa. probinsya ng Sorsogon, ay sa lahat po ng region at probinsya sa intero Pilipinas ay siya po ang napili na bisitahin ng ating World Bank Implementation Mission Support. Opo. At sa 2 araw po na pagpunta nila dito sa atin sa probinsya ng Sorsogon, tayo po ay nakapamahagi na kung saan itong ating mga World Bank representatives kasama po ang ating National Project Director ng DAR Central Office na si Attorney Marjorie Aison, ay sila po ang personal na nagbigay sa ating 7 agrarian reform beneficiaries ng e-title. Iyon. At ang sunod po doon, noong April 25, ay nagkaroon po tayo ng signing ng marketing agreement with our institutional buyers sa ating 8 agrarian reform beneficiaries organization. Ibig pong sabihin yan, Ka-Agraryong Henry, Yes, na ang ating pong mga arbos ay hindi na po sila mahihirapan kung kanino nilang ibibenta ang kanilang mga produkto dahil meron na po tayong siguradong mamimili. Ito po ang ating mga katuwang sa ating programa. At ang isa pa pong ganap na matagumpay na ganap ay itong ating inauguration and success turnover ceremony ng Sitio Gabud, Barangay Tarumata sa munisipyo ng Bulan. Opo. Itong Farm to Market Road na ito ay under ng Agrarian Reform Funds. Of course, sa inisyatibo ng ating butihing DAR Secretary or kalihim na si Secretary Conrado M. Estrella III sa presenting administrasyon po sa ni President Ferdinand Marcos Jr. At ito po ay implemented ng local government unit ng Bulan at ito po ay kanilang matagumpay na tinanggap noong turnover ceremony. At isa pa pong ganap na matagumpay na ganap ay tungkol doon sa ating Land Acquisition and Distribution Program na kung saan itong ating proseso, ang ating pagdocument ay doon nagsisimula sa ating mga DAR municipal offices na kung pinangungunahan ng ating mga Municipal Agrarian Reform Program officers na kasabay po ang kanilang mga technical personnel na of course pinamumunuan o pinangungunahan ng ating Region 5 Regional Director na si Reuben Chodor Sindak. Okay. Salamat po sa simbag na yan. Sa ngunyan po, isinturta lamang po ang satuyang, isinturta po Kagraryong Beding ang hururon manungod sa imong implementasyon kang proyektong split. Bilang project manager Kagraryong Beding kang Provincial Project Management Office Kandar sa Sorsogon,
Ano na ba ang presenting estado o akumplesimiento nindo sa iraron po kanon ang bitan na proyekto? Opo. Ka-Agrariong Henry, tayo po ay maligayang ibinabalita natin na bago pa man po ang aking panunungkulan sa Dar Sorsogon, itong almost 8,000 hectares po na land holdings na cover ng ating project split ay natapos na po ang field validation. At sa ngayon po ay meron na po tayo ng almost 1,500 hectares na registered na e-title at ang almost 800 hectares niyan ay distributed na po natin sa ating mga agrarian reform beneficiaries. Pagtungkol naman po doon sa ating land survey by administration na mayroon tayo ng target na 500 hectares, ito po ay kompleto na po itong 500 hectares na tapos na po ang survey field works at kasulukuyang na isubmiter na po natin sa Land Registration Authority na kung saan ay kunti na lang po ang naiiwan para po sa pag-release ng approved subdivision plan. Opo. Ano po ang mga paagi na pigigibupukan sa inyong opisina para sa padagos na pagkaskas kan implementasyon kan sa inyong programa sa malalain po na sektor urog na po ang proyektong split? Okay po. Ka-Agrariong Henry, sa ating pong sektor ay sisimula natin ang ating mga estratehiya, mga plano na ginagawa upang magkaroon ng smooth documentation at maatay natin ang ating target for 2025. Unahin po natin sa ating land acquisition and distribution na kung saan po yung ating claim folder preparation and documentation na nagsisimula pa doon sa DAR municipal offices ay talaga pong pumapalo. At yung ating pong land survey ay talagang ganun din po sa tulong ng ating mga line agencies. At tayo din po ay sa ngayon ay marami pong ipinapalabas o ini-issue ang ating partner agency, ang Land Bank of the Philippines, na pag-release ng Memorandum of Land Valuation at kasalukuyan ay sunod-sunod po ang paglabas ng ating certificate of deposit na ito po ay papunta na po sa pag-generate at pag-register ng title. Yes, tamang-tama po mga ka-agraryo, ano? Por dahil padagos ta na naaraman ang mga nagpapadagos po na akumplesimiento kandar sa probinsya kan Sorsogon. Anyway, tabi ka-agraryong Beding. Ngunyan po na second quarter na kita kan taon, ano po ba ang mga dapat ninyatong abangan? Igwa po ba kamong mga aktibidad, asin mga programang gigibuhon sa maabot na aldaw, simana o kaya bulan? Opo, salamat po at Apo. naitanong mo Yes. Agrariong Henry. Apo. Kasi sa darating po na June 20 ay magkakaroon po tayo ng region-wide distribution ng title. Ito po ay kasabay ang ating regular title at saka yung title under project split na yun ang sinasabi natin na e-title. At yun po ay kasabay ang ating cookroom distribution. Sa delegates po ng DAR Sorsogon ay mayroon po tayo ng 200 delegates at 137 niyan ay ating mga ARBs. Yun po ay ang sa project split lang at ang sa regular na sektor. Sa ating pong support services ay gusto po namin ipaabot sa ating mga manunood, hindi po lamang sa mga Sorsoganons, na kada Webes po ay meron po tayo ng agraryo merkado doon po sa Camp Escudero dito Wow. po sa Sorsogon City. Makakabili po kayo ng mga preskong gulay, prutas sa murang halaga kung i-compare natin sa ating palengke. At meron din po tayong nakasalang na for approval ng mga ating pre-post na Opo. farm to market road sa mga iba't ibang munisipyo. Yung iba po ay nasimulan na at Opo. ibang po ay subject pa po for validation. Yes, apo. Thank you po ka-agraryong Beding sa mga simbag na yan. Mga tugang, ang bisita ta po ngunyan ang Frehas Brothers, no. Kaulayon ta daw ini si ka-agraryong Jovic Inson Frehas, ano. Aramon ta daw si Jovic po, mga tugang, may agum na siya. And saro pong residente kang Guruyan, Huban, Sorsogon. Ito siyang istorya bilang agrarian reform beneficiary. Pero bago po yan, ihaputan muna kay ka-agraryong Jovic, ano, ka-agraryong Jovic. Maray na aga po graray sa imo. Perang taon na po kamo nag-uma asin nagkukultibar kan sa indong daga. Halos po 39 years.
Tuwatog po sa papa namon hanggang kami po ay naging katabang po niya. Opo, okay. Sa loob po kang taon na ini, pwede ba nindo maistorya sa tuya kung gura no po kamo kaloy na naghalat bago nindo na-receive ang sa indong individual na titulo? 20 years po kami naghalat po kan titulo po. Kaya po niyan po na nakuha po namon, di ina po dako po namon na pinapasalamat. Opo. Sa daga na sa indong nakuha, ano-ano po ang ano-ano po ang mga produkto na sa indong naani dulot kan padagos na pag-ataman sa indong pong kadagaan asin pag-uma. Kagaryong Ano po, coconut po, saka mga saging po, nahaw, at saka iba-iba pa po ng mga produkto ang makuha pa duman sa daga. Iyon, opo. Kagaryong Jovic, ang sunod ko pong hapot sa imo, sa mga panahon na ingkaso, dahil ka mo nakaani, ninhulit sa padagos po na pag-uran, halimbawa, may kalamidad. Ano-ano po ang satuyang pinagkukuhanan nin pagkabuhay, tangani na dagos po na makasalbaran sa indong pang-oral daw? Ayun po, may mga tanong pa po kami na sasabi po na paglati po, iba po kami sin mga yan po nakasuporta. Saka nag-ano man po kami sa iba na trabaho sa luwas. Yes. Po. Opo, okay. Ngunyan tabi yung Jovic na sa imo na mismo ang titulo, no? Kandaga na sa imong pinag-uuma. Masasabi mo po ang nanaging mas marahian sa indong pagkabuhay kumpara po na wala pa kamong titulo na kapot na sa diri po nindo? Opo, talagang po naging magayon po kasi sa dati po nasusupog po ako sa asawa ko kasi siya po ang may trabaho. Oho. Ay busy ako po ang magtaod siyempre kay lalaki. Mm. Dapat ako po ang magtausin sa pangaipusan mga bata. Opo. Pero ang asawa ko po ang nagsusuporta sa amin. Pero niyan po sa nagkaigwa po kami sin titulo Oho. sa daga, nagdako-dako po ang karapatan po namon na masking oras po na pwede po kami magkuha sa mga produkto. Iyon, okay. At po naka-release po, nakatao po ako sa asawa ko. Oho. Nakatabang na po ako sa mga pang-uradlaw po na gastos. Opo. Paano po nakatabang sa indong DAR tanganing danay na maabdan ang tayumpukan sa indong umahan? Po, mga mahigusom po kasi po ang mga mga dar po. Nakita po namin na talagang sobra po ang kahigusan po ninda. Talagang wara sin adlaw, parang warang gabi, maski gabi. Talagang todo suporta po siya sa mga pareho po namon na magkakaigwa. Hinihungiha po ninda na magkaigwa kami po sin titulo po. Yes, okay. Salamat na marahya. So haputong taban mga tugang asaro sa mga Frejas brother na si Francis Enson Frejas, no? Kagrayong Francis, napag-araman min na kamo po nagturugang asin ang sa indong ama, ang sa indong tatay, sabi nga ni, kay ba sa mga nagpartisipar sa pagbisita kang World Bank mission sa probinsya Sorsogon, pwede nyo po kami hirasan kan istorya o detalye kung paano napagurunan asin nangyari po ang panahon na ito? Kagraryong Francis? Iyo po, sa pagharampaan po namin kan World Bank po, ang saro na po na pigsabi sa amon kung ano po so kaipuhan namon na assistant, ihatang po ninda. Amon po ito ang pig-urulayan po namon. Natatabangan ninda kami pag kaipuhan namon. I see. Okay. So idadagta na lang po na saro man sa indong ama sa mga nakaresibinin titulo kanuminagi lamang na taon. Alagad por dahil man sa kagurangan asin panahon, siya po na maaram na palan sa kinaaban kaining uminaging bulan. Kagrayong Francis, personal taka pong haputon. Para po sa imo, ano po ang daimo malilingawan na legasiya kan sa imong ama kan siya po nabubuhay pa asin ano po ang mga marahay na gibo na mula mong ipagpadagos orog na po ang lado nin pag-uuma. Day ko tayo nalimutan na batog san namulat ako na ang sabi san ama namo na diri may pagpabayaan ang pagbuhay, ang pagsasaka ina ng daga, tanuman sin dakul para pag abot sa panahon may maani kami. Yan hanggang sa kaapo-apuha may makukuha. Kaya pagtatanuman namon sin dakul na lubi, saging, prutas, tapos inilinisan namon permiso bulod na pagsasaka namon. Opo. So meaning pala, nagdakula kamong magturugang sa pag-uma sa tabang ka sa ng amatama. Nagdakula kamo bilang mga paraoma. Iyo po. Oo. Ano sa hiling mo ang gari dakulao na suporta sa indo kang sa pag-uuma sa tabang kandar na halawig para na taon kamo naghalat
nakakuha ka mo ng titulo, ngunyan ika, lalo na ka mo igwa ka na titulo, ano man masasabi mo tabi of Kagraryong Francis? Kapasalamat sa agrarium ka na kukuha na namon so dapat namon makuha sa daga na yan. Isan wala pa kami kay titulo, tinanti pa lang so ama namon. Naghulat kami kan produkto na bago kami maani kay yan. Mahulat kami kay ano kan dating ano niyan. Dating tagsadiri. Ngunyan po na may i-title po kami. Sa diri mi po na hiwag kaya maging hawa po niyan ang pagbubuhay namon. Opo. Ika po, mayagom ka na? Igwa po. Igwa ka na. Sabi ba gani tugang mo, nasusubog dahil kay misis na ka ito, na dahil pangdaga. Ngunyan, ika po, nasubog ka man sa ago mo? Dahil man po kay san ano po, magko-construction lang po ako. Paghali ko po sa bulod, kopra, construction na po ako. I see. Okay. Kamo tabi, ika lalo na kasi bago pig-share ni kantugang mo ang sa indong nakukuha sa daga. Ika ano man ang sa indong nakukuha sa daga mo? Ano man ang sa imong napapakinabangan sa lote na sa kapot ng ngunyan doon titulo? Pagkukupra man po, mga nyog, saging. Halos pareho lang po ang tanom namon sa daga na yan. Saging, anahaw, tapos paglati, hindi ko po sa mga kamuti dyan. Ang po produkto namon dyan sa daga. Ang ama mo palan na inatake siya, gari sarong simana bago o pagkatapos magbisita sa World Bank? Ano, tama? Yun po, nakatapos na po pagbisita. O nakatapos magbisita. Siguro anong hiling mo ka ito na pagkabisita kang World Bank saka siya na maaram sa kinaban and sendo man na award sa lote, itao sa endong lote na nagsadiri na po nindo. Pag nga po siya, kaawat-awat na panahon. Opo. Nasadiri na po namon yan na lote na yan. Kaya yan amo man po yan ang ipiguhulat man niya na magkakabarahin niya sa iyang mga batit. Opo. Para sa pagbuhay namon ta yan po ang pigulat mi man ta may mga pamilya naman kami. Iyo po. Oo. Tapos yung mga kaapu-apuhan niya para mapaiskawila mi masin. Iyo. Mayad. Kamong duwang magtugang, perang bisan sa kamo nakahiling ka sarong senador. Nakahiling na kamong senador. Senador ka nasyon ta. Oh, si Chis Escudero, no. Pero ang aram ko palan kang uminaging aldaw si Senador Amy Marcos ang nag-distribute sa endo kang e-titles digdi sa Legazpi City. Ano ang diyan sa Legazpi City Convention Center? Anong namatian nindo na mismong si Senador Amy ang nagtuon sa endo kang e-titles na ito? Maugma po. Ta natupad man po ang kahilingan namo na pagka i-title man po kan sa diri namong lote na ano. Opo. Daga. Yeah, ikatabi ka agraryong Jovic. Ano man ang sa imong namatian? Magmahon po kami kasi Oo. una-una po nakita po namon sin personal si Nagayon ang kasaya. Gayon man po baga. Ang senadora po nato. Karaman na po ito. Pero ako personally, nakaka-relate ako sa namatian nindo. Ako nagdakula man ako bilang sarong paraoma kan mga nakaaging panahon sa probinsya kan Sorsogon. Okay, so with that, kamo palan pirang taon kamo naghalat? Mag-igwang titot, sobra 20 taon? Sobra pa, Sobra 20. 20 taon? Opo. Madam, kagraryong biding, tayo po kami kidit na background kung ano po ang ginibo para mas mapadali po sa pagtao sa indakang title, land title. Tagalogin ko po. Okay na, okay naintindihan na na. po. Okay na. Sige po, madam. Sige po. Paano po napabilis yung pagbigay ng land title? Mga strategies na ginagawa upang mapadali ang pagproseso na pagbigay natin ng mga e-title or sa mga regular na titulo. Ang sa ating pong project, tayo po ay nag-hire ng Opo. mga contract of service na mga empleyado. Ayan, Sa kasulukuyan nga ni po ay kahapon at ngayon ay Opo. meron po kami ng onboarding and orientation ng newly hired. Okay, okay. Opo. Meron din po tayo ng mga hired na legal assistants na ito po ay nag-a-address ng mga legal issues. At meron din po tayong mga engineers na Opo. para po doon mag-address doon sa mga issue tungkol sa mga lupa. Opo. Kaya at syempre hindi po natin nakakalimutan Yeah. yung regular na pakikipag-coordinate natin sa ating mga line agencies kagaya ng Registry of Deeds, kagaya ng Provincial Assessors, lahat po Opo. at lalo na po sa ating mga local government Iyon. units. Malaking tulong pa Malaking yun, madam. tulong po yun, Malaking yung tulong mga pang coordination strategy natin. Yeah. Opo. Okay, with that po, kagraryong Francis and Jovic, ibig sabihin po, secured na kamo. Ang sa indong pagkabuhay, secured na ang gabo sa indo, tamay din ang makuakaan sa indo, tinaw na sa indo kang gobyerno yan. Ano po ang garitabang ka iyan, lalo na pag-abot sa ngaya, sa edukasyon, sa pag-eskwela kan mga aki nindo? Ano sa hiling mo po?
ang karahayan kaya na secured ng maray. Sigurado ng sa indo na po sulutin. Ito na po sa indo kang gobyerno. Saka po na niyan po na nasa amon po na nakita ko po ang kamanggod ko nga na dati po talagang naghihirap po sa pagkuha pang allowance sa mga bata Opo. ninda, lalo po may college na. Pero na yan automatic po na pag kulang sin allowance nakakuha po sinda. Kaya ako po na kaginhawaan po ito na natao. Ayan. Congratulations sa inyong duha, ha? Congratulations. Okay, siguro po mga tugang, hagadan tan po ng mensahe si an sa tuyang mga bisita ngo niya na pagkaaga. Digdi po sa tuyang programang Kape, asin Baretang Agrario. Yan. Inutong ko na po mga tugang ang magiging mensahe ni Kaagraryong Jovic and Francis. Aprovechar ta po ining pagkakataon na ini para may paabot po sa inyong mensahe sa indong pasasalamat sa mga naging partipukan pagkakaigwan nindunin sa diring titulo. Inutong ko na po si Kaagraryong Jovic. Ano po ang mensahe? Libos po kami nagpapasalamat po lalo na po sa ini po na na presidente po natin si Bongbong Marcos po. Nagpapasalamat po kay kasi sa programa niya nagkaigwa po kami sin kabuhayan at saka si Secretary Estrella po. Salamat po sa inda. At tapos po sa mga sa agrarian po sa buong dar po. Nagpapasalamat po kami sa inda sa mga kahigusan po ninda. Kasi po nagkaigwa po kami sin sabi nga po na liwanag sa buhay, sabi po. Yeah. Salamaton po Kaagraryong Jovic. Kaagraryong Francis, ano pang mensahe mo? Ako po nagpapasalamat pa ako sa entire tabi na opisyalis na nagtatabang sa amon. Lalo si President Bongbong Marcos at si Secretary Estrella. Sa inda po, kung diri po sa inda po, di po kami magka-title sana po. Kaya niyan po, wala na po kami agam-agam sa buhay. Kaya ini po, sa diri na po namon ang taga. Salamat po nung tabi, lalo na sa mga official sandar. Yes. Okay, syempre po mga tugang, bago po matapos ang panibagong episode na ini, balikan tapuan sa tuyang Parpo sa probinsya kan Sorsogon tang mga ning ipaabot po sa iyong mensahe. Parpo Biding, balikan po kita. Ano pong with your mensahe po ninyo? permission, Yeah, go ahead po ma'am. Kaagrayong Henry ay marami po tayong gustong pasalamatan. So on behalf of the Dar Sorsogon Exicom, Municipal Agrarian Reform Program Officers at lahat ng kawani ng DAR Provincial Office ng Sorsogon, ako po ay nagpapasalamat sa mga taong naging instrumento sa likod ng mga ganap na mga tagumpay na ito. Ay una po siyempre ang ating mga stakeholders, ang ating mga partner agencies, ang ating mga local executive officials, ang ating pong regional officials headed by RD Rio Ben Tudor Sindak at of course ay sa ating butihing secretary na si Secretary Conrado Estrella III sa pamumuno ngayon sa presenting administration ni President Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat po at siyempre ay hindi po rin natin makalimutan ang pagpapasalamat sa buong kawani ng programang ito sa pagbigay sa atin ng oportunidad na atin maibahagi ang itong mga matagumpay na ganap ng Sorsogon. Ito ay napakalaking oportunidad para sa atin. Walang iba na pwede natin gawin na instrumento kundi ito po. Kaya ang masasabi ko po ngayon ay maraming salamat. Sulong Agrario. Sulong Agrario para sa bagong Pilipino. Tulungang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Sulong Agrario, tagumpay ng bawat Pilipino. Thank you so much. Mga tugang, iyan po si Parpo, OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer, DAR, Provincial Office of Sorsogon, Eleanor Torres. Yan. At saka ang Frehas Brothers na sinda Jovic
and si Francis Enson. Digdi po sa tuyang programa, mga tugang sa kape, asin baretang agraryo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po kami sa liwat sa rupang episode, mga tugang kang programang kape, asin baretang agraryo. Ini po si Henry M. nagsasabing, sulong agraryo. Sa indong nadangon, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Good news, Besh! Tuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Good news, Besh! Ang University